Welcome to AMD Tutorial at ngayon po ituturo ko sa inyo ang handwriting effect in our PowerPoint presentation katulad po niyang nakita ninyo. Okay, para po simulan, punta po tayo sa ating PowerPoint and then start po tayo dito. Halimbawa po, ang title natin ay Please Subscribe. Ayan. Ibahin lang po natin ang font. Mas maganda po yung Comic Sans. Ayan. Tapos lakayan po natin ng konti. Gawa po muna tayo nyan. And then bold po natin. Ayan. After po nyan, maghanap po tayo ng picture na kamay na may kapit na lapis or na ballpen para magmukhang handwriting po siya. So, meron po akong nakuha kanina dito. Drag nyo lang po siya dito. Ayan. Pagka-drag po nyo nyan, click nyo lang po yung right side kung ito po ay may background na white and then send to back po para mamaya po okay yung effect niya. Okay, start na po tayo. Paano tayo mag-uumpisa sa handwriting effect? Una, click nyo lang po to and then punta po kayo sa animation. Pagka-click nyo po ng animation, i-click nyo po yung appear. Yan. Meron na po siyang effect. Makikita nyo naman po dito na may lumabas na pong effect. Pagka-click po nyo nyan, hanapin nyo po itong animation pane. Lalabas po to. Then, click nyo lang po itong nasa arrow. And then, start with previews. Click nyo po yung start with previews. Tapos, i-click nyo rin po yung effect options. Pagka-click nyo po ng effect options, click nyo lang po itong all at once or animate text. Click nyo lang po yung by letter. And then, check nyo po yung timing. Okay na po yun. Wala po tayong babaguhin dyan. Text animation, wala po. Ito lang po. Animate text by letter. And then, okay po. Yan. Kita nyo po, nag-uumpisa na po siyang mag-appear ng paisa-isa. Yan. Click po natin yan. Tapos, check po natin ang timing. Yung timing po, punta tayo sa effect. By letter na po siya. And then, 0.5. Okay na po siya lahat-lahat. And then, okay. Punta na po tayo dito sa may kamay para magkaroon po siya ng effect na mapagalaw niya po itong please subscribe para mag-match po sila. Click nyo lang po siya and then hanapin nyo po sa animations yung custom path. Pag nahanap nyo po yan, click nyo lang po yan. And then, ganito po yung lalabas. Ito, parang cross po siya. Tapos, i-trace nyo lang po to. Hindi naman po kailangan perfect ang pagkakatrace ng mga letter. Kailangan lang po ay matrace nyo siya para ganyan po yung stroke ng ating pencil at ng lapis mamaya. Ayan. Trace lang po. Tiyagaan po talaga pag trace nito. Sa next video po natin ituturo ko po yung mas mabilis na paraan kaya lang mas precise po ang galawan nito. Ayan, tapos na po tayo and then pagkatapos po niyan, double click nyo lang po pag end na po. Ayan. Medyo hindi po siya nagmamatch sa galaw ng lapis at ng kamay. Click nyo lang po siya para mag-match and then punta po tayo dito. Click nyo po to, start with previews ulit. And then, dito po ulit, and then effect options. I-zero nyo lang po ito sa effect option niya. And then timing, 2 seconds lang po siya, kaya medyo mabilis. Ito po ay tsambahan kung ilang segundo ba. Pero kadalasan po, pag 17 letters, 8 to 8.5 seconds po siya. So, gawin lang po natin pong 8 seconds. Yan, and then, okay. Yan, medyo bumagal na po siya at umokay na po yung pagsusulat niya. Ngayon po, gawin pa po nating mas precise. Ibaba po natin siya. Tapos, i-move po natin dito. Ito po ay nasa sa inyo kung paano nyo siya gustong mas makita ng mas tama yung stroke na ginagawa niya. Pwede po yung igalaw-galaw. Yan. Then, check po ulit natin. Yan. Nyo po, okay na po siya. Ayan. Kung gusto po natin na umalis itong kamay na ito ng may effect, pwede po yan. Click lang po natin ulit siya. And then, add animation.
punta po tayo sa More Exit Effects. And then, ito po yung, pwede po kayo mamili dito, pero fly out po yung gusto ko. So, click po natin and then okay. Yan. Panoorin po natin, preview. Ayan, ganyan po ang handwriting effect sa ating PowerPoint. Play po natin from beginning. Yan, okay na po siya. Kung ako po ay nakatulong sa inyo, please hit the subscribe button.